Yan po, bumili po ako ng fresh strawberry. Ngayon po, ituturo ko po sa inyo kung paano po ang way para malinis bago natin kainin. Ito po yung container. Naglagay po ako ng tubig, konting suka po, at asin. Ngayon po, ilalagay ko po siya rito sa tubig. Yan po siya. Yan po. After 5 minutes po, makikita po natin dyan, may lalabas po na insekto or uod po. Kung hindi po siya fresh, may lalabas po. Pero pag fresh po siya, wala pong lalabas. 4, 3, 2, 1. Yan, 5 minutes na po. Lang po, tingnan po natin ha. Yan po, i-close up ko po ha. Kayo po ang pumusga kung may nakikita kayo. Close up po natin siya. Yan. So, wala po tayo nakikita. Ibig sabihin, fresh ang strawberry. Pwede na natin siyang kainin. Actually nga po, nakakain na ako ng isa. Bye-bye po.